Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Balikan lang po natin itong EGR. Kasi po, marami pong nagtatanong at iba po, talagang personal message pa yung uh, pinapadala sa akin. Kung pwede daw po na itakil ko ulit at gawa ng vlog yung tungkol sa EGR. Kasi talagang hindi po nila naintindihan ano daw po ba talaga ang trabaho ng EGR. At marami daw po silang nakakausap. Pwede daw bang i-blank yan? Makakatulong daw po ba? Or i-delete yung EGR? Ngayon mga kapatid, bago ko i-explain sa inyo yan, pag-usapan muna natin ng maiksi lang yung delete sa kaya yung blank. Siyempre, kapag delete dapat nasa computer 'yon. Ngayon, kung wala namang computer, yung uh, inyong ECU no, yung inyong sasakyan, halimbawa itong mga crosswind, yung mga lumang sasakyan dyan na may EGR, yung uh, adventure 'yan, walang mga computer 'yan, walang mga ganito, mga computer box or ECU. So, hindi po delete na masasabi. Pero kapag po ang pinag-usapan ay blank, tulad po nito, meron na akong uh, EGR dito, ayan. So pag blank po tatakpan mo ngayon itong daanan ng uh, exhaust gas dito. So tatakpan mo 'yan, 'yun ang tinatawag na blank. Doon sa mga uh, sasakyan na walang uh, computer. Pero ngayon, yung ibang mga naka-ECU din, may mga nagba-blank, tinatakpan na rin lang nila dito kahit mga naka-ECU 'yon, hindi naman nila ipinadidelete yung kanilang uh, EGR doon sa system kasi ang makakapag-delete lang naman ng mga ganyan, 'no, yung uh, EGR na 'yan. Ayun talagang mga nagre-remap or yung mga nagre-reflash ng inyong mga ECU. Ngayon mga kapatid, puntahan natin. Ano po ba talaga ang trabaho ng EGR? Ngayon po, kailangan malaman nyo muna paano po ba nagtatrabaho yung four-stroke na engine natin. Kasi doon natin kukunin kung bakit ba ginawa ng ano, ng, ito uh, itong uh, technology na to, bakit ginawa yung technology na ikabit, ilagay ang EGR sa ating mga engine. Okay, doon muna tayo sa four-stroke. Ito po yung ating cylinder. Ito yung piston na sa baba. So, ito yung cylinder. Yung nakikita nyo mga blue na yan, yan po yung oxygen. So, yung unang stroke natin, nandito yung piston sa itaas, bababa yan, bubukas ngayon itong ating barbula. Ito po, barbula po ito eh. Okay, valve yan. Okay, bubukas yung barbula, hihigop ngayon ng hangin, dadaan yung oxygen dito, may hihigop, kaya ito na po yung ating mga oxygen. Bakayon yung intake stroke. Ngayon, yung susunod na galaw niyan, aakyat naman yung ating piston, iko-compress -co niya po itong uh, oxygen na yan, at habang umaakyat po yan, iko-compress -co niya yung oxygen, magbubuga naman po ng uh, fuel yung ating injector. Pagdating doon sa pinakaitaas, magko-combust -co na po yan, mag na yan. So yung pag-ignite pag naman po niyan, mga kapatid, bigla niyang itutulak na matindi sa lakas ng pressure na nandun, itutulak niya yung piston pababa. Ngayon, yun na po yung combustion. So, aket ulit yan at yung mga exhaust gas naman na na, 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 naiwan dito dahil nga nagkaroon ng pagsabog, bubukas naman itong barbola dito, mga kapatid, at ilalabas naman niya yung uh, waste gas, yung exhaust gas. Ngayon, mga kapatid, yung proseso na yon nagkakaroon ng matinding init dito. Sobrang init talaga yung combustion. Yung heat saka yung pressure na yan, yung NOx ay tumataas. Yung nitric oxide saka yung nitrogen dioxide, yun nga po yung NOx. na ngayon itong NOx dito habang uh, nagkakaroon ng combustion. So yung NOx na yon ang napakadelikado. Yung NOx na yon ay nagdudulot ng cancer, respiratory illness or yun nga uh, maraming sakit ang naidudulot niya. Dahil nga sa tindi nung nangyayaring uh, init dito, combustion dito. So habang malakas yung pressure at yung heat mataas, tataas din po yung ating uh, NOx. Ginawa ang EGR mga kapatid para doon. Ang main goal of EGR is to reduce heat in the chamber dito. Kailangan ma-reduce mo yung heat dito para po mabawasan din yung production ng nitrogen oxide. Anyway mga kapatid dito po, hindi lang po Uh, NOx ang nadidibe ang napoproduce diyan ang nagkakaroon ng emission. Uh, nandiyan din yung mga hydrocarbon, sa carbon dioxide, carbon monoxide, lahat nandiyan na yung mga lason. So kaya nga po uh, itong mga internal combustion engine gusto na nilang mawala at palitan na ng mga electric vehicle. So dahil doon magkakaroon ngayon ng maraming problema, maraming lason na lalabas bago pa dumaan dito sa mga Ipapakita namin sa inyo ng mga catalytic converter na yan, lalabas na ngayon yung lason dito sa exhaust, ito po 'yan. Yung exhaust pressure na 'yan. Ito yung uh, usok na lalabas dito, yung waste gas na lalabas. 'Yan. So, ano ang trabaho ng EGR? Kailangan magpasok tayo ng exhaust gas. So, ibig sabihin noon, recirculate -re ngayon itong gas na lumabas dito, doon sa doon sa exhaust uh, stroke, okay, yung lumabas na 'yan na waste gas, ibabalik mo ulit dito, papasok doon sa intake at papasok ngayon dito sa chamber. Ibabalik yon. Bakit ibabalik? Ano ang mangyayari kapag ibinalik yon? Yung po kasing waste gas na yan, mga kapatid, ay inert gas na yan. Halos wala na siyang oxygen. Hindi na siya makakatulong kapag ipinasok mo ulit dito sa chamber para lumakas yung combustion. Kasi itong waste gas po na to, inert gas na to, hindi na siya makakatulong sa combustion. Kaya pag nagkaroon ng uh, waste gas dito sa loob ng ating cylinder, mababawasan po yung heat. Kasi, mababawasan yung combustion. Liliit din yung displacement mo. Naku, ipapaliwanag ko po sa inyo yan, bakit liliit yung displacement? Eh, hindi naman nabago yung ating cylinder. Ngayon, mababawasan din ang power. Kasi nga po, mababawasan din nga yung combustion. Okay, less fuel, hindi ako masyadong uh, naniniwala dun sa less fuel kasi talaga namang nagbubuga yung at ng fuel yung ating mga injectors. Ngayon dahil nga sa hindi pa ECU itong pinag-uusapan natin, uh, magbubuga ngayon ng maraming fuel yung injectors mo. Kaso yung hangin naman na pumapasok ay hindi na ganong karaming oxygen dahil nagpasok ka ng waste gas. Ito, inert gas na yan, hindi na yan makakatulong sa combustion. So ang nangyari, nabawasan yung oxygen, hindi naman nagbawas ng pasok ng uh, fuel, no? So ngayon ang mangyari, uusok yan. Magiging rich yung fuel mo. Ito yung EGR bulb. Yan. Sa mga lumang design ng mga sasakyan, lalong-lalo na itong mga crosswind, no? Uh, nilagyan siya ng EGR. Halimbawa, ito. Okay. Ngayon, ang mga diesel po kasi wala naman throttle. Alasin ko muna yung throttle dito. Ayan, ang mga diesel, talaga pong yung pinaka-intake niyan, dire-diretso lang yan. Pumapasok yung, ano, yung ating uh, atmospheric pressure. Yun nasa labas. So, hihigupin yan ng ating piston. Tapos tutulungan din kasi yan ng turbo eh. So, mamaya na natin na ipapaliwanag yun sa turbo. So, dito lang muna tayo sa naturally aspirated na engine. So, hihigup yung ating piston. Bubukas ngayon itong ating bulb. Kasi yung sa crosswind po, naglagay sila ng external vacuum. Kapag ini start nyo na yung engine nyo, mga kapatid, gagana na po kagad itong ating EGR. Habang umaandar ang engine nyo, pumapasok na ngayon yung waste gas. Kasi po, yung EGR gumagana sa idle at doon sa mabagal na takbo mo or doon sa cruising na pagpapatakbo mo. So, sa peak power, hindi po siya gumagana. So, ang mangyayari, itong mga waste gas na to mga kapatid, pumapasok na po kagad yan sa iyong intake. Kasi bubukas na to Papasok na ngayon yan sa iyong intake. Ayan, kapasok na doon. Kaya ang nangyari, yung ibang mga sasakyan, unang start pa lang ng sasakyan mausok na. E, hindi po dapat ganun. Ah, uh, dumudumi kagad yung kanilang intake manifold. Dito po kasi umuusok agad. Kasi nga ginamitan nila ng TPS, tapos may external vacuum sila, galing doon sa vacuum ng alternator, hinihigop ngayon itong uh, itong valve uh, uh, natin, merong diaphragm dyan, hinihigop niya. Oo, open ngayon, dadaan ngayon dito. Pero sa totoo lang mga kapatid, kaya nga dinevelop yung EGR para mabawasan yung heat. Sa so, unang start mo ng makina, wala pang heat. Diba, wala pang init. Pero dito, mga kapatid, eh, gumagana po kagad yung EGR natin. So pumapasok na yan dyan. Ilalabas ngayon dito sa exhaust gas ulit, parang double dead na yung usok mo. Ayan. So ngayon, Humihina po yung ating uh, compression, humihina yung ating power. Okay? Yun nga lang nababawasan talaga yung heat. Kaya nga po yung iba kapag po binablank daw nila yung uh, EGR ay nagkakaroon po ng power. Kasi nga po gumaganda po ulit yung combustion. Eh mawawala yung mga waste gas na yan eh. So doon sa normal combustion niya. Pero yun nga po, yun naman ay nandoon lang naman sa idle at doon sa sa speed mo na siguro, yung city driving mo, doon gumagana yung EGR. Ngayon mga kapatid, mas magiging maganda po ang trabaho ng EGR kung talaga pong uh, naka-ECU na. Kasi sa naka-ECU, nandiyan yung oxygen sensor, temperature sensor, TPS sensor at iba't iba pang mga sensor na pagaganahin lang po yung EGR na ito motorized kapag ka na-command na siya ng computer. Kapag kayo 'yung mga data, 'yung mga information pumasok na dito sa computer, doon pa lang gagana ang EGR. 'Yun nga lang dito sa mga lumang design ng mga makina dahil wala siyang computer, unang start mo palang ng engine mo, gumagana na 'yung EGR. So, isang malaking problema 'yon doon sa mga may ganoong sasakyan. Eh wala naman po tayong magagawa, kaya nga po na-develop nang na-develop 'yung mga 'yung mga Euro version po na 'yan eh. Euro 1, Euro 2, Euro 3, Euro 4. At habang lumilipas po yung technology, lahat naman to na-obsolete. No, eh. Obsolete na po lahat yan. Bakit kapag ka daw binablank yung EGR, ay lumalakas daw yung kanilang sasakyan, lalong-lalo na yung mga nakaturbo. Ito, pag-usapan natin yung nakaturbo. Ito po yung uh, waste gas. Ang nagpapaikot po doon sa turbine, sa loob ng turbocharger, ay itong waste gas. Ayan. So, pag malakas talaga yung uh, lumalabas na usok dito sa exhaust manifold mo, dadaan dito sa turbo, paikuti niya yung turbine, saka pa lang niya ilalabas doon sa tambutso, iikot ngayon ng iyong uh, turbine, pati yung impeller doon sa kabilang side, doon sa compressor, at magbubuga ngayon ng malakas na boost papasok ulit dito sa manifold. Ganon po yun. Pero mga kapatid, pansin ninyo po, kapag ka itong uh, EGR ay bumukas, yung waste gas pupunta rito, yung waste gas pupunta sa turbo, kaya ang nangyayari, parang 50-50 lang sila. Ayan, 50-50, yung uh, waste gas na nagpapatakbo sa turbo, 50% na lang din yung dadaan dito at kasi nga nakabukas, nakabukas na itong ating EGR valve. Eh, sa crosswind nga, dalawa pa ito eh. Okay? So ngayon, kung isasara nila ngayon to, binablank nila yan. So hindi gagana ang EGR. Halos lahat ngayon nung uh, Waste gas na 'to na magpapaikot sa turbo mo 100% na. Kaya po, 'yung mga naka-EGR, mapa pa 'yan or 'yung mapa ibang mga sasakyan, mga kapatid. Talagang nagkakaroon ng pagbabago 'yung kanilang uh, uh, performance ng kanilang sasakyan kasi nga po talagang lumalakas 'yung kanilang turbo na ma na nila. Sa mga non-computer, non-ECU na mga sasakyan, ganito talaga ang may experience nila. Pero sa mga naka-ECU, hindi po ganon. Kasi yung mga naka-ECU, kapag ka talaga well-performing ang mga EGR components mo, yung mga parts na to well-performing yan, bubukas lang siya kapag ka inutusan ng computer. So parang ganon din po ang nangyayari. Nag-open-close lang to So may pagkakataon na naka-close yan. Talagang lahat ng boost, lahat ng waste gas na paiikutin ni itong turbo mo. So walang problema. Yun nga lang, pag nagka-problema na to ayan na, Halimbawa, nag-stock open. Itong EGR valve mo, ayan, dire-direcho, stock open. Hindi na ito bumababa kasi uh, dapat sumasara yan eh. Ito, bumababa ito doon, isasara niya. Okay. Tapos, kapag ka gumana na, may commands na yung computer, okay, aangat ulit siya doon, saka pa lang, dadaan ngayon yung waste gas dito, papasok dito sa manifold. So, dito sa cylinder. E eh, paano kung stock open na? Pag stock open na, wala na to. So, every time na ginagamit mo, in-start mo ang engine mo, dire-direcho na yan. Ayan, papasok na dyan yung ating uh, waste gas. So, dire-direcho yan. Ayan nga po, yung may problema na ang EGR mo, mga kapatid. So, pag nagka-problema to, nag-stock open to, mawawala na yung proseso na sumasara bumubukas yan. Mawawala na yung proseso na yon. Okay, mga kapatid, ang exhaust gas na yan na dito, yan, kaya niyang i-occupy yung 30% na laki ng displacement ng cylinder mo. Kaya niyang i yan. Kaya po, ang mangyayari nga, kung dito may 30% na waste gas na occupy nitong inert gas na to na wala namang uh, trabaho na kundi pababain niya yung oxygen. Kasi pag bumaba yung oxygen, magleless yung uh, heat, magleless yung combustion, Okay? Uh, yun nga lang, pati yung power, mababawasan. So, ang mangyayari, parang pinaliit mo yung makina mo. Parang pinaliit mo yung engine mo. Kasi, nabawasan ka ng almost 30% doon sa displacement. No? Nung iyong mga, nung cylinder. So, ihina siya. Kaya every time na gumagana, yung EGR mo, doon sa pinaka low speed mo or doon sa cruising speed mo, mga kapatid, nakakaroon talaga ng konting uh, bawas yung displacement yung power ng engine mo. Konti lang naman yon, Mararamdaman mo yon. Pero, yung mga bago ngayon, mga kapatid, hindi mo halos maramdaman yon, kasi talagang precise na precise at tama-tama yung trabaho ng EGR. At dinidevelop pa po nila yan ng dinidevelop. Yun nga, nasa Euro 6 na tayo yata o may Euro 7 pa. Kaya mga kapatid, so pinagbuti nila yan. Yun nga lang, wala pa rin nangyari. Hindi pa rin makontrol yung uh, nitrogen oxide, hindi pa rin uh, nila makontrol yung uh, diesel particulate matters, yung usok. So, ang ginawa nila, naglagay sila ng uh, dalawang catalytic converter. Ayan. So, ang trabaho ng catalytic converter, sunugin ulit yung mga excess gas na lumalampas dito kasi uh, lalong-lalo na pag hindi talaga nasusunog lahat, nung uh, nagkukumbas lahat yung mga fuel excess fuel na pumupunta rito, sa combustion mo, lalabas ulit yan kasama ng waste gas. Ang trabaho naman ng catalytic converter, sunugin niya ulit doon yun. Tapos i-convert niya na sa hindi harmful na gas yung lahat ng mga dadaan dito. So, CATCON cat, -con, cat -con 1, CATCON 2, Catalytic Converter 1, 1 and 2. Yung iba, isa lang. Yun nga lang, may mga lumalampas pang mga usok dyan. Pagkatapos ng trabaho ng Catalytic Converter, may lalabas pa rin diesel particulate matters yung uh, DPM. Ngayon, hindi nila makontrol yon kaya nakarating tayo sa Euro 5. Eh. Hindi nila makakontrol yung diesel particulate matter. Pumunta na ngayon dito, naglagay sila ng diesel particulate filter. Filter naman nung, nung usok. So dito, susunugin ulit nila yung mga usok na yon. Naglagay ulit sila ng injector diyan para sunugin. Sobrang init na naman. At dahil sa sobrang init na yon, mga kapatid, yon nga po eh. Kapag po tumaas yung heat sa yung pressure, lalabas na naman yung nitrogen, uh, yung NOx. Okay, lalabas na naman yung NOx. Kaya nagka-problema na naman sila dito. Sa Euro 5, Euro 6, nagkaroon na naman sila ng problema dito. Kasi uminit na naman ng todo yan. Dahil sinunog nila yung usok. Kailangan na mawala yung usok eh. Kasi nagkukos din yun ng, ano, ng sakit. Naglagay naman sila ng SCR. Select, selective Uh, catalytic uh, reduction. yan. At ito ay uh, binubugahan ng ammonia, ng NH3, para ang lalabas na lang dyan, wala na yung usok, tubig na lang. Karamihan pa ng mga sasakyan natin lahat dito sa Pilipinas, eh ito, dami-dami mga crosswind, pati yung mga pampasadang jeep dyan, pati yung mga lumang mga sasakyan dyan, hindi pa nga nakarating ng Euro 2. So, nandito ngayon tayo. Nandiyan tayo. So, kaya inilagay, yung uh, EGR, mga kapatid, para makatulong na mabawasan yung production ng NOx. Ayan. Kaya lang, talagang ma-experience mo na magkakaroon ka ng paghina sa sasakyan mo kapag ka gumagana yung EGR. Lalong-lalo na kung ang sasakyan mo hindi pa siya naka-ECU. May experience mo talaga yan. At yun nga, kapag nasira itong bulb na to mga kapatid, kapag nasira yan, dire-diretso na ulit yung pasok ng mga exhaust gas na yan dito, kaya ka ngayon mausok. Kasi, yung oxygen na pumapasok, maahaluan ngayon itong uh, inert gas na yan, yung waste gas na yan, hihina yung pumapasok na oxygen, kakaunti na lang, mababawasan yung combustion, pero dahil sa hindi ka naman e naka-ECU, yung injector mo, buga lang ng buga dyan, ng marami, so nagiging rich yung timpla ng air and fuel mo tapos nababawasan pa yung oxygen kaya mausok nang maitim. Yan po ang nangyayari dito sa mga engine na hindi po naka-ECU. Paano kung nasira na to? Ang isang EGR, yung mga Euro 4 ngayon, yung mga modelong sasakyan, ito uh, hindi sa Montero to, ang alam ko nasa mga 14,000 to 15,000 pesos to. Yung mga EGR na yan. Sa Fortuner mga ganun din yung halaga. Kung well ka, kung may pera ka, okay, bili ka pag nasira. Di ba ba? Yung iba, binablank na lang. Ay, hindi, blank mo na lang. Yan, desisyon ng, ng ano yun, ng owner. Mga kapatid, uulitin ko lang po. Ang EGR po, uh, hindi naman talaga siya nagpapahinaan ng sasakyan mo totally. Kasi yung peak power po ng sasakyan mo, hindi na affected yon ng EGR. Kahit pa iyan, ay sabihin mo nga manual EGR, yung walang ECU, or yan yung mga EGR na mga bago ngayon na may ECU. Yun nga lang mga kapatid, kung talagang uh, sira yung bulb, kung masisira yung bulb na manual at masisira din yung EGR bulb na electronic mga kapatid, eh talagang magkakaroon ng napakalaking uh, epekto yan sa engine mo. Talagang hindi lang yan hihina, uusok pa ng uusok yan kasi nga nag i open yung bulb. So ngayon, yung mga nakaturbo nga po mga kapatid, no? tulad dito balik tayo dahil naka-turbo siya, mas lalo nga yung uh, lumakas yung kanyang uh, ano eh, yung kanyang um, yung pressure. Ayan. Sabi ko nga doon sa mga nakaraang vlog ko, uh, yung 14.7 na pressure, yung uh, yung atmosphere natin sa labas, pag naka ka sa crosswind 20 psi yung turbo noon, so may additional ka na 20 psi doon sa 14. So nandoon ka na ngayon sa 34, yung pinaka maximum, 34 uh, psi yung kayang ibigay ng turbo na to. So lalong Uh, lalakas ngayon yung compression, yung combustion. So, siyempre, uh, iinit ng gusto. Ngayon ang tanong, yung nagtanong po, dapat daw po bang i-blank ang EGR? Dapat daw po bang i-delete ang EGR? Ito po ang masasabi ko lang. Kapag po nasira ang inyong EGR, maglalabas yan ng sobrang daming usok at hihina ang makina mo at pwede pang masira din ang makina mo. Bakit? Maghahakot siya ng maghahakot na napakaraming sud Iyan po yung nakikita nyo sa amin kapag naglilinis kami ng mga manifold. Sobrang dami ng sud kasi nga, ibinabalik niya yung usok na to. Yan. Ibabalik niya yung usok na yan, tapos sahalo pa yung blow by mist mo. Yan. Eh ito oil yan eh. Maghahalo ngayon yung blow-by-miss na may oil Okay, lagay na natin yung oil dito diyan sa loob Kaya ang mangyayari Itong isang uh, usok lang umalo sa blow-by-oil Ayun, nag-stack, naging soot Kumapal yung karbon Mahalo din sa langis yan So habang umahalo sa langis yan Ayan na, ginagasgas niya ngayon Itong cylinder wall Kasi yung langis nyo May halo ng karbon May halo ng soot kaya dapat, kapag po kayo ay naka-EGR, kapag kayo ay naka-turbo, alagaan nyo talaga ang inyong makina sa change oil. Kasi po, tingnan nyo, yung mga bagong sasakyan, mga modelong sasakyan, wala halos kayo makita na suit eh. Kapag ka binuksan namin yan, 30,000, 40,000, wala halos dumi yung EGR nila eh. Kasi nga po, wala pa halos nitong blow by na yan. Wala pang blow -by. Kaya yung usok na pumapasok dito, ilalabas lang ulit niya. Pero mga kapatid, kapag may blow-by ka na, papasok sa intake manifold mo, sasabayan nito mga waste gas na yan, ito ang mabubuo mo. Ayan. Kaya yung mga lumang sasakyan, bakit punong-puno ng soot? Dahil po dito, sa blow-by oil at dito sa waste gas na yan, na ipinapasok nitong EGR. Kaya sabi nga nila, bakit yung mga walang EGR, bakit walang nakukuha ang mga ganito? Pero meron lang is, may blow-by oil sa loob. Pero ba't walang nakukuhang soot? Kasi nga, wala naman siyang ibinabalik na waste gas eh. Wala siyang binabalik na particulate matters eh. Yun yung mga walang EGR. Mga kapatid, hindi ko kayo tuturuan na i-blank nyo. Ang turo ko, kung, mga, kung sira na ang makina nyo, malakas na ang blow by nyo, di ba? Ahalo ah, ngayon yung oil na yon, talagang magde-develop yan ng ah, soot don doon sa loob ng makina mo. At pwedeng makasira yan pag hindi mo inalagaan ng gusto ang makina mo. Alaga sa chains oil talaga dapat. Ngayon, sabi ko nga mga kapatid, itong EGR na mga luma, EGR ng Crosswind, EGR ng uh, uh, Adventure, at yung iba pang mga sasakyan, yung mga Euro 4 na yan, may mga EGR yan, hindi na po yan pumasa. Bakit po? Kaya nga po nagkaroon ng Euro 5 and 6. Eh. Di ba? Yung EGR na yon, no? na sana makakakontrol nitong mga NOx na yan, mga kapatid, sana makukontrol niya yan, hindi niya yan nakontrol ng ganung katindi. Kaya nga po naglagay pa nitong Cat 1 at Cat 2. Kaso, hindi rin niya nakatulong dahil may mga lumalabas pang maraming lason at saka mga diesel particulate matters, naglagay ngayon nitong DPF. O wala na yan, yung mga sasakyan natin. ba? Diba? Tapos naglagay pa nitong SCR. So, kung sasabihin nyo... Nako, binarahan mo, binlank mo to. Lagot ka. <laughs> Lagot ka, binlank mo to. eh, uh, e, paano ba? Eh, absolute na nga to lahat eh. Dahil ito na dapat eh. Euro 4 ka na dapat eh. So, na-absolute siya. So, ito na tayo. Kayo na po ang magdidesisyon kung ano ang gagawin nyo sa inyong mga sasakyan. Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat.